Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. So, ako po ay nagbabalik kasama ang aking bibilablab. Hello! Okay. So, yun nga guys, katulad ng title ko sa baba, alam mo ba kung ginagamit mo ng tama ang iyong mga Shopee Vouchers? So, may ipapakita ko sa inyo example. Ito yung perfect timing na matuturo ko to sa inyo. It's July 1st. Happy July 1st. So, yun. If you can see, merong voucher si Shopee just for this day, July 1st. So, hopefully, mapanood mo pa tong video na to bago mag-end ang day. Pasensya na kasi ngayon ko lang siya nakita actually pagising ko. So, kapag pumunta kayo sa home ng Shopee or ni Shopee, makikita nyo to, 1-day voucher drop. So, pag kinlik nyo yan, or you can see it here din sa taas. Yan, 1-day voucher drop, July 1st. So, pag kinlik natin yan, may makikita kayong dalawang vouchers na pwede nyong i-take advantage just for today. Meron tayong 25% cashback, minimum spend ng 400 pesos, and you'll get 150 coins, up to 150 coins. And then, meron din tayong 20% cashback, cap at 150 coins din, minimum spend ng 500. As you can see, yung 25% cashback, applicable lang siya sa Shopee Malls. Actually, both of them, applicable lang siya sa Shopee Malls. Yung 25% cashback, mode of payment niya is Shopee Pay only. Pero itong 20% cashback, you can use other payment methods. So, yan. Punta tayo dito. So, knowing na 7/7 dadating, and as you know naman, in-expect naman natin lahat yon na magkakaroon ng sale ulit. Hopefully, mas maganda siya sa 6/6 na sale. Pero yun nga, since alam natin na by 7/7, July 7, magkakaroon ng mid-year sale, I would suggest, or I mean, itong mga cashback vouchers na to, I'd rather use it sa mga product na hindi magpa-participate sa 7/7. Do you get what I mean, guys? So, paano mo malalaman kung ang balak mong bilhin na product is hindi magsisale ng 7/7? So, ganito yan. Nag-check na ako. Yan. Ito, perfect example to kasi for sure magsisale sila. PG. Patay gutom, joke lang. Hindi. Safeguard na lang. Safeguard. So, yan. So, kung titingnan nyo, buksan na natin yung PG official store. Para sure tayo. So, meron rin silang 15% off. Pero, medyo malaking gastos yan, 1.2k, para makakuha ka ng 15% off. Hindi ko masyadong natitake advantage yan. Pero ito, so sa site pa lang nila, sa page pa lang nila, makikita mo na meron silang upcoming sale. June 28 until July 4th, or yung iba dito for sure, aabot ng July 7. Expected na natin yan. So, pili tayo ng isang product. So, Safeguard soap, pure white chuchu. So, kung makikita nyo, currently, so ang regular price niya pala muna is 168 pesos. Today, it's 154 pesos. Pero, by 7/7, bababa pa siya ng 145 pesos, right? So, although gusto ko mag-stock ng sabon, hindi ko siya bibilhin ngayon to use dun gamit yung dalawang vouchers. Why? Kasi kapag dun mo ginamit or dito mo ginamit sa safeguard na to na currently at 154 pesos, ginamit naman ng voucher na 20% or 25%, parang kung iisipin mo, that's magkano? 154 minus 145 is 9 pesos din, right? So, yung ibang masisave mo, galing dun sa voucher, medyo naggaganon. If you get what I mean. So, instead of bilhin ko tong safeguard na to today na at 154 pesos, we know naman na may vouchers din
na magkakaroon din ng vouchers, I mean. 20%, 25%, baka nga mas mataas pa. Magkakaroon din ng vouchers si Shopee ng 7/7. So, bibilhin ko tong safeguard na to sa 7/7 at 145 pesos gamit yung vouchers na lalabas ng 7/7. Ano ngayon ang bibilhin ko gamit yung voucher today? So, if you don't believe us guys, actually nagsi-cereal kami. Wow, cereal. Wait lang. Sorry, balik tayo dito. Tapos, Frosties. Okay, ito, mall din to, Shopee Mall. So, kailangan kasi Shopee Mall mo gagamitin yung voucher. So, ito, yung Kellogg's Frosties, pag chinek nyo yung name ng product, wala silang banner or advice na magsisale sila ng 7/7. Believe it or not guys, meron talaga mga products na hindi nagkakaroon ng extra sale during 1/1, 2/2, 3/3, 4/4, 5/5, 6/6, 7/7. So, hindi sila nagpa-participate masyado sa mga sales na ganun. Tapos, nagtitake, parang sumasabay lang sila sa vouchers na ilalabas ni Shopee. So, this is the perfect time guys na bilhin nyo yung product na to. Kasi, most likely, hindi ko sinasabing 100% sure ako, pero most likely, hindi na bababa yung price niyan ng 7/7. Diyan yung ngayon gagamitin yung 20% off and yung 25% off. O, di ba may notification ako kay Shopee? Sorry naman. So, I'm not sure guys if I'm making myself clear. Alam ko hindi ako ganun kagaling kwento. Pero if meron kayong nalalabuan sa explanation ko, you can comment down below and I'll be happy na sagutin yun. Okay? So, yun lang guys. I'll leave you be. I mean, it's 7:30 p.m. na actually. So, meron na lang kayong konting time to check yung mga products na most likely hindi magsisale ng 7/7 where you can apply the 25% and the 20% off. Thank you so much guys! Bye-bye! Happy Shopee!